Hello Philippines and hello world! For today we're going to have another tutorial at ito po ay ang pagtatagtag ng background sa atin pong picture. So napakaganda po nitong skill na ito. Maaari natin gawin sa ating mga picture. For example, magpapaprint tayo ng pang ID, pwede paggawa ng thumbnail at kung ano-ano pa. So umpisahan na po natin. First natin gagawin, kailangan may na-download na tayong PixArt. Kung mapapansin nyo po dito, meron po tayong PixArt po dito. Okay, PixArt, ayan. So, let's turn off first the Wi-Fi. Ayan. And let us close this. Minsan po may mga ads siya. So, papapunta na tayo dito sa choices kung saan maaari tayong pumili ng aalisin natin ang backgrounds. For example, itong nasa unang picture na tagtag ko na to, that's my sister. So, dito tayo sa pangalawa. So, yan. Let's wait for a bit. So, this is our model. So, this is my sister. She's my youngest sister. Ayan. So, gagawin natin. So, kapag nandito na yung picture, na view na natin siya, pipili tayo dito sa nasa baba. Ayan. Kiklik natin yung cut out, guys. Tapos, meron din tayong option. Ayan, yung parang may tao dito. So, kiklik natin yan. Then, mag-automatic siya na ma-remove na yung background. So, pero, meron ditong may mga excess. So, kailangan lang natin na baguhin. Or, for example, let us try this one. Oh, look. So, nawala na siya yung background. Pero sometimes, meron siyang parang mga tira-tira. So, kapag nakaganyan siya, ibig sabihin ay mai-erase natin. So, pwede natin i-erase yung mga excess para maging refine siya. Ayan. So, saan pa? Ayan, ito pa. May tira-tira pa dito. Sa may, ano niya, tainga niya. Sa may kamay din. Ito. Dito sa may kamay. So, try lang natin. Ayan. So, medyo na lumilinis siya. Diba? So, maalwan lang. Ayan. Ayan. So, kapag naayos na natin, try natin ulit tingnan siya. Ayan. So, wala na siyang background, diba? So, click natin yung save. Save tayo. So, let's wait for a moment. Masisave niya na siya sa sticker. Yan, nakalagay. Save to my sticker. Pero, i-click pa natin dito sa arrow na to. Tapos, ayan, save. Ayan. And, mag-automatic na siya na mapapapunta sa ating gallery. Nakalagay. Save to gallery. So, i-click na din natin para sure na mapasave siya. Kahit magdalawa. So, check natin ang ating gallery, guys. Ayan. Kung mapapunta na dito sa ating gallery. So, yan. Nandito na yung na-remove natin na background. So, as what you can see, yan. It's already here. So, that's all. It's very easy. Napakadali. At kala mo kung kayang-kaya natin gawin. Offline to, ha? Kaya hindi mo kailangan ng internet. Okay? It's very easy. So, download na kayo ng PixArt. Hanapin nyo lang siya sa Play Store. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa video ito. I-like and share mo na. Subscribe na rin kung para maraming makalam. Hanggang sa susunod nating tutorial. Bye-bye!